Food trip na naman tayo guys. Yan, kakain tayo ng ramen. Let's go, let's go, let's go. And guys, order na tayo. Dito tayo sa Makimura Ramen Bar sa SM Pampanga Food Court guys. Yan. Ayan guys, nagwa-bright na. Ayan, kunin na natin ang ating order. Let's go. Ayan, ang red ramen guys. Umorder ako ng isang volcano roll na sushi at isang original tonkotsu ramen guys. Ayan, tara, let's go. Wow, creamy ang sabaw guys. Napakasarap nito. Tara, tikman na natin guys. Thank you for watching. Please like and share and subscribe.